So ayan mga Kawinski, kumusta? Good afternoon, dito po ako ngayon sa Vista Resort. So ayan, naanyayahan lang ng kamag-anak at mga pinsan. Yan, yan. So ayan, yan po ang medyo walang tubig. Wala siyang tubig. Yes. Yan. Yeah. So ayan guys yung mga ko, yan yung mga pinsan, yan mga pamangkin siya. Ayan, bali pumunta tayo dito sa gitna. Titingnan natin yung paglubog ng araw. So ayan mga Kawinski, okay naman siya, kaya lang yung tubig, wala ng tubig. Walang tubig mga Kawinski. Yan. So ayan, hanggang dun alos lahat naman to dito mga Kawinski, resort. Ano? Ganyan tubig mamayang gabi pa to. Overnight daw siguro yung mga magsiswimming. So ayan, medyo yung tubig bumaba. So ayan So kararating lang kasi namin mga Kawinski, galing kaming ligaw. Pumunta tayo dun sa dulo sakaling pa naman pala tong tubig. Mamaya pa siguro tong tubig. Tayo doon mga Kawinski. Tayo dito sa mga ating kababaryo. Anong kinukuha nito? Nakadagal na? Nakadagal na? Dan. Salamat na, salamat. Mereka pa nauna no? Pare. Ano pagkako nyo? Nag-trip. Yan, medyo maputik nga mga Kawinski, maputik. Maputik. Maputik ang sapatos, maputik. So mamaya mga Kawinski, puno na itong tubig. Bali, bumaba lang talaga yung tubig. Kaya medyo pangit pala. So actually mga Kawinski, ito resort din to. Yan. Nakikita nyo yan, resort yan. Ayan, makikita nyo, tinan mo. So dito lang to sa una ng Malidung. Hindi ko alam kung anong lugar to. Taga dito ako, hindi ko alam kung anong mga lugar dito. Hindi ko ako masyadong ikot-ikot dati. So mamaya try natin makaligo mga Kawinski, kung talagang makakaligo tayo mamaya. Ayan walang katubig-tubig.
Ayan o. So ayan mga Kawinski, babalik na tayo doon sa ano. So ayan, parting ano yan, Sorsogon na, Dunsol. Yung nakita niya, yan dyan. Dunsol na yan, papuntang Sorsogon. Tapos dyan ay yan, papuntang Masbate. Yung kabila na yan, Masbate na yan. Yung kabila na yan, Masbate. Tapos doon ang Piyudoran. Doon, malayo-layo pa. So mabalik na tayo doon. Mabalik na tayo doon mga Kawinski, kasi kalimutan ko yung load ng aking asawa. Nangyari na. Malinis naman yung ano, kaya lang walang tubig. Bumaba. Oo. Yung nakikita niyang puro yan ano, buhangin, yung bato. Yan. Ooh. Oh, diba? So ayan mga Kawinski, babalikan na lang namin kayo mamaya. I-update namin kayo kung ano mga nangyayari mamaya. So bali, pupunta muna tayong ano, bibiling load. So dito lang po ito sa Bicol, probinsya ng Bicol, yan. So abangan nyo mga Kawinski yung aking vlog ulit, video. Uy, masa bata to. Buti hindi nalubog. Ayan o, may mga bato dito o. Buti lang hindi nadikit ang ano. Puti din yung ano, buhangin o. Pero hindi masyadong puti. Ayan o. So yan mga Kawinski, babalikan ko kayo mamaya. Babay muna.